Hi po, kami po ang Tune Masters at ito po yung first single namin for 5 years na po ito. Yep. Siya lang po ang single at wala nang iba pang minamahal. Kundi siya lang, di ko sasabihin ang pangalan. Kahit na siya ay pinaghirapan, Dahil siya ay mahirap mahalin. Mahalin, mahalin. Kahit na mahirap man, mahalin o mahalin. Para kang gasolina, Bakit? dahil mahal na mahal na mahal na mahal ka. Kada buwan ka na tumataas sa utak ko. Nababaliw na ako kakaisip sa'yo. Sa'yo. Yeah. Bakit ba? Bakit ba? Bakit pa? Bakit ba? Bakit ba? Bakit ba? Bakit ba? Bakit ba? Isang araw ako ay pumunta sa may elevator at tinanong ko ang isang taga Maynila pala siya. Ang sabi ko, bababa. Ang sabi niya, bababa. Bababa ka ba? Di kasi elevator yung sinakyan niya. Jeep kasi yun. Jeep kasi yun. Jeep kasi yun. Kaya tinanong siya na bababa, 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 bababa.